Kilo of chicken, pero cut up na siya. Isang buong manok yan, tapos kinat ko lang siya. Garlic, chop, red bell pepper, onions, at carrots. Meron din tayo ng patatas, at ng ibab milk, at ng pineapple juice. 1/2 cup lang na pineapple juice. Meron din tayo ng pineapple tidbits. Ilalagay natin to pang last kasi nga ang lulutuin natin ay pininyahang manok, so kaya meron siyang pinya. So kung meron kayong pinyang fresh, mas okay yun. Ito kasi dilata, so kung nakikita ninyo na frozen na siya, nilagay ko sa freezer kasi ginamit ko yung last time yung tira, kaya nilagay ko siya sa freezer para hindi masira. So ayan, mag-start na tayo sa ating pagluluto. So ayun guys, napainit ako ng ating pan. Maglalagay ako ng oil. Ang ginamit ko pala guys is soya oil. Ayan. Kung meron kayong vegetable oil, o pwede lang naman. Mga 1 to 2 tablespoons lang ang isa. At bukod pala sa ating mga ingredients, gagamit din ako ng black pepper, yung crack lang, at ng patis pampalasa. So yan guys, mag-i-start na tayo. Igigisa muna natin yung ating unahin ko sa ngayon yung onions. Hintayin lang natin siya na maging translucent, yung parang makinang na siya. So pag makinang na siya, ibig sabihin ito na yung ating onions. At naaamoy na ninyo yung bango. Ayan. At next natin yung ating garlic. Igigisa na natin yung ating chicken. Lutuin lang natin ito guys hanggang maging kulay brown. Baliktarin lang natin siya. Hanggang maging kulay brown na lahat. Yung wala ka nang makikitang mamula-mulang part ng chicken. So guys, para mabilis ang pagluluto natin, tatakpan muna natin siya. So yan na guys. Oh, ito yung purpose nun guys, bakit natin tinakpan. Para yung kanyang sariling oil, sariling juice, lumabas. Mas managiging mas juicy yung chicken. At lalagyan na natin siya ng 1/2 teaspoon na black pepper. Maglalagay ako ng 1 tablespoon na patis. So ito ay dalawang, ang sukatan ko is teaspoon, so dalawa. Ayan. At hahaluin lang natin siya guys para magsangkot siya yung kanyang mga sangkap. Thank you.
I-medium na natin yung ating heat. At maglalagay na tayo ng pineapple juice, 1/2 cup. Maglalagay din ako ng juice galing doon sa ating pineapple tidbits para makakuha tayo ng lasang ng pineapple. At iwanan muna natin siyang kumulo. Takpan natin ng mga ilang minuto. So, ayan na guys, maglalagay na tayo ngayon ng ating carrots, ng ating red bell pepper. Dahil matagal-tagal pa siyang, medyo palalambutin pa natin siya. At ng ating patatas. So, kung napapansin nyo guys, yung ating pineapple, hindi ko pa nilalagay. Mamaya pa siya pag malapit nang matapos. So ayan guys, pakuluin ulit natin siya. So ayan na guys, maglalagay na tayo ng ating milk. Yung milk ko is konti na lang yung laman nun. Baka akala ninyo, binuhos ko lahat. 1 can. 1/2 cup of milk lang. At ilalagay na natin yung ating pineapple tidbits. Palakasan ulit yung apoy. Pakukuluin lang natin guys at pakakulo at medyo nabawasan na yung ating liquid. So okay na, luto na. So ayun na guys, luto na yung ating pininyahang manok. So kung nakikita nyo, napakadaling gawin, napaka easy lang. So kung guys, tapos na yung ating pininyahang manok. At kung bago ka sa channel ko at hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe. Pakiclick na rin yung notification bell button icon ng all para every time na nag-upload ako ay manonotify ka. Pwede rin kayong mag-comment guys about my recipe sa ating videos na ina-upload. At pwede rin nyo rin kung nagugustuhan nyo yung aking video, pwede rin kayong mag-like. Sana bigyan nyo ako ng malaking thumbs up. At i-share nyo na rin sa inyong mga relative and friends yung aking video para lahat masaya. So hanggang dito na lang guys. At kita-kita tayo ulit sa aking mga next video. Bye-bye! Hanggang dito na lang tayo and maraming sa mga panunood and see you again on my next video. Bye-bye!